Morning mga ka-Savier. Panibagong araw, panibagong vlog na naman ang ating gagawin. So ngayong araw mga ka-Savier, pupunta tayo ng Bongabon sa Nueva ecija kasi nung last week di kami natuloy kasi sarado. So ngayon pupuntahan namin kasi yung isa naming kasama is may kilala doon, bukas na daw. Kaya let's go motherfucker. Let's go. If you had one shot, one opportunity to seize everything you ever wanted in one moment, would you capture it or just let it slip? Yo. Yo! So good morning mga ka-Savier. So yan, shoutout sa mga subscriber natin dyan, sa mga nanonood, shout out sa inyo. Ito na yung huling rides ko sa sa June. Baka ito na yung huling rides ko kasi July pasukan na namin, magiging busy na naman ako. And ewan ko kung makakapag-rides pa ako next month. Sana makapag-rides pa para ma-enjoy natin yung pagra-rides, di ba? So shout out nga pala kay Prince Elaine, kay Princess, Maricon Manawis, Denmark, France, Marvin, Jepoys. Shout out sa inyo, sa mga tropa ko dyan na solid. So ayun mga ka-Savier, undoy na kami sa Nueva ecija. So andito pa lang kami sa saan na ba to? Barangay Gonzalo. So andito pa lang kami sa Barangay Gonzalo mga ka-Savier. Sa mga hindi pa nakapag-like sa page ko, like nyo na, Moto Savier. Yon, Umingan. So nasa Umingan pa lang kami. Madami pa kaming dadaan ng barangay. Savier, update ko na lang kayo kung anong nangyayari. Update ko na lang kayo kung makakarating kami ng maaga ngayon kasi pagod ako ngayon mga ka-Savier. Pagod, 2 hours lang yung tulog natin, hindi tayo nakatulog kasi nga yun, madaming ginawa sa bahay kagabi, madaming inayos. Yun, so mamaya na lang mga ka-Savier. Yo, peace out man. 2 hours later. Yon, yo. So ayun mga ka-Savier, andito na kami sa Nueva ecija. Alright. So ayun, nakakapagod yung biyahe pero solid naman. Yan now. So andito na kami sa papunta kami sa Bongabon. Puntawin na kami sa Bongabon. Hindi ko alam kung ano yung itsura ng Bongabon pero let's see kung maganda ba or pangit. So shoutout nga pala kay Ma'am Kim. Yun. Shoutout kay Pops Densho. Yun.
5 minutes later. Yan, dito na tayo sa Bongabon. Pinagpipirma na lang tayo. Saan tayo ngayon? Sa representative ko po ng form doon Kasi, para maisulat lahat ng pangalan niyo po. Tapos ibalik niyo yung form doon. Then after po doon, pwede na tayo doon. dito na daw, parada na daw tayo dito. Okay, kuya. Isuot ko yung pre-court nyo. Parada na daw tayo dito. Isuot ko po. Yo, may mga bikers din pala dito. Magandang umaga po sa lahat po ng nagbabayad. Dating gawin po. Ano? Patay ng form. Form? Meron na ata, kumukha na sila. Yon, dami palang pupunta dito eh. Ha? Oh, andun. Pops. Oh. Yo, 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 yo. Yun oh. Andun sila, andun sila. Kuha na, meron na. Javier. Shout out pala kay Pops Nad. Yun, shout out. Vlog ka na? Oo. Naka-switch to. Ha? Naka-switch na. Oo. 10 minutes. Ay, follow mo yung ano ko, Chinita Beauty Vlog ko. Yan. Don't know what to say now. I don't know where to start. I don't know how to handle a complicated heart. You tell me you are leaving, but I just have to say, before you throw it all away, even if you want to go alone, I will be waiting when you're coming home. If you need someone to ease the